Hi everyone! Today, tayo ay gagawa ng spread. Ito ay Calamansi Spread. Dahil marami nagkakasakit, kailangan natin ng natural na ingredients para sa ating palaman. Ito ang ating mga ingredients. We have 8 egg yolks, 1 fresh egg, 1/2 cup of calamansi juice, 2 cups of washed sugar, pwedeng white sugar or brown sugar para makulay. Ito ay washed sugar para mas mura at hindi gaanong matamis. Then we need 50 grams of margarine or unsalted butter. So, gagawin natin una ay ipopoke natin ang mga egg yolks. Poke natin isa-isa. Yan. Tapos, haluin natin. Ilalagay natin ito ang fresh egg. So, crack natin ang fresh egg na to. 1 fresh egg. Yun, lalagay natin, fresh egg. Haluin natin ulit. Dapat well blended ito bago natin ilagay sa apoy. So, medyo may nakikita akong white egg na nakasama. Okay lang yan. Nobody's perfect. Yan, sasalan natin gradually ang ating asukal. Napakadali lang nito. Kung hindi ko nga isasali yung butter or yung margarine, magiging 3 ingredient spread. So, ihalo natin maigi. Haluin na maigi hanggang sa wala na tayong mararamdaman na grains ng granules ng asukal. Haluin ng buti. Sa panahon ngayon, kailangan natin magtipid. So, instead, gumastos tayo ng mahal na palaman, mag-resort to mga fruits na palaman. Next time, ang gagawin natin palaman naman ay strawberry. Diba? Para natural at walang preservatives. Go to vegan tayo. And then the last. So, we mix this until tuluyang malusaw ang granules ng asukal. Then, dadagdag na natin ang ating calamansi juice. This is 1/2 cup. Kasi kapag sobrang konti ng calamansi juice, hindi na magiging calamansi spread ito. Oops, sorry. Nag-spill. So, pag well combined na ang ating ingredients, lalagyan natin to sa pan para lutuin. Sa mahinang apoy lang muna. So, nilagyan na natin sa apoy ang pan. Sige, later. Haluin lang ng haluin para hindi dumikit ang ating mixture. Kahit itlog po ito, tendency ay nagluluto. So, pag nakuha natin consistency, medyo kumakapit na ito sa ating panghalo or yung spatula natin. Later, try natin. Yun. Saka natin lalagay yung butter. Nikman ko na, pero lagyan natin ng vanilla. Siguro mga 1/2 tablespoon. Para lang mawala yung lansa ng egg. Pero almost done na po ito. Masyado ko na nakafocus. Ayan, amoy ka na yung amoy ng vanilla. Mabango rin yung amoy ng calamansi. Kasi parang natatalo ng egg yolks. Kaya
kung gusto nyo na hindi masyadong maamoy na amoy egg, dinagdagan nyo. Actually, dinagdagan ko ito, di ba? 1/2 cup ng calamansi juice. Dinagdagan ko ng 2 more na fruit ng calamansi. Ni-squeeze ko. So, pakita ko sa inyo kung kailan nyo malalaman na pwede nang huminto sa pag-stir. Yan lang ha. Okay, so haluin natin. So, kung ang consistency ng inyong spread ay yan o, dumidikit na sa spatula nyo, scraper, that's the time that you have to turn off the heat. Off na natin para hindi masunog. Once in a while, pag medyo ganito na yung itsura ng inyong spread, pwede nyong tikman. Pero pag yung hilaw pa, hindi pwede kasi baka kayo ay magkaroon ng sakit. So, lagyan natin ng butter. Hindi nag-drip. Lagyan ko na ng butter, margarine. Tapos stir natin. Scrape ko yun later. I am holding my cell phone, that's why. So, hayaan natin matunaw ito. Turn off na ang heat. Hayaan natin matunaw para magkaroon ng glossy look at hindi masyadong maging stiff ang ating palaman. Later, tatry natin to. So, medyo cool down natin ito ng bahagya. Tapos, pwede natin ito ilagay sa jar. Remember, yung jars nyo ay dapat sterilized. At least 10 minutes. Ako nga ginawa kong 20 minutes para matagal ang shelf life ng ate. Kasi, itlog kasi ito. Egg. So, kailangan sterilize ang ating jars para hindi agad makontaminate at hindi magkaroon ng bacteria. Ang itlog ay mabilis masira. Ang itlog ay madaling pamahaya ng bacteria. So, okay na to. Lagyan natin sa jar. Transfer na natin. Make sure na ang inyong spoon ay malinis din. At tuyo. Oops. Okay. Okay, babalik po ako pag napuno ko na po ito. So, ito na ang ating outcome. Na-jar ko na sila. At, hindi ko alam kung ilang grams to. Pero, i-research ko yan kung ilang grams. So, nakabuo tayo ng 2. Lalagay ko dito kung magkano yung nagastos ko. Kung affordable ba, kung pwede ba pang negosyo, diba? I hope you like this video recipe. Ita-taste natin mamaya with the bread. At titikim mo ang aking anak. Tingnan natin kung approve sa kanya. Kasi sabi niya kanina maasim. Pero tingnan natin pag merong may tinapay. Nilagyan ko rin pala ng vanilla kanina, diba? Dinagdagan ko ng vanilla. Depende sa inyong panlasa para makover yung lansa ng egg. So, there you have it. Medyo madilim po. Tikman ang anak ko ngayon. Nilagyan natin sa tinapay. Tikman mo nga, ate. Maasim ba? Medyo maasim. May sweet tangy flavor. Ako nga, tikman ko nga. Sarap ha? Nag-enjoy ako. Nag-enjoy kami ang anak ko. Sana mag-enjoy din kayo. Try nyo to. Ang sarap.